OMG! Ito na nga ba ang the biggest day para sa dalawang ito? Ang 49 years old na si Rico Blanco ay handa na nga ba talagang lumagay sa tahimik? May big announcement na naganap na big announcement nga itong si Rico Blanco at Maris Racal sa Baler with their closest friends and family. Talagang kapamilya na ito ang turing kay Maris Racal ng pamilya ni Rico Blanco. Ito'y si Maris Racal ay 25 years old at talaga namang mahal na mahal niya and the best subject niya talaga itong si Rico Blanco. Ako, kaabang-abang talaga ito. Ito na ang pinakahintay ng lahat. The biggest announcement na naganap sa Baler. May pa-party pa itong si Rico Blanco at Maris Racal with the friends. Congrats ulit sa inyong dami para sa inyo.